Medyo baba mo, nakikita yung kulot-kulot ng bata. Hello, cravings! Good morning! Good morning! Literal na good morning. Mainit na good morning, guys. Yan. So, meron tayong breakfast mukbang. So, meron tayong tawag dito, tortang talong, garlic longganisa, at saka itlog na pula, biya, at saka itlog. yan. Tapos may kamatis tayo. Pambansang ulam. Kamatis, then may suka. Guys. At meron tayong cold coffee. Yeah. So, tara. Kain na tayo. Kamay-kamay na lang ako. Ano? Ako ito. Gusto ko ito parang... Ate pa, ng ketchup? Kain po kayo. Guys, sabayan nyo kami ha. Habang nanonood kayo, sumabay kayo sa pagkain namin. Sumabay po kayo. Subo na po. Ang sarap. Itlog pa lang masarap na. Aray, ang katay. Pinin akong ice. Papunta sa kanyang araw ate. Kukunin ko na. Alam mo na lahat. Guys, sino yung sa inyo yung longganisa sinasaw-saw sa suka? Yung iba kasi ketchup. Ako suka. Sarap nga ito sa suka guys. Try nyo. Bagong-bago baga-are. Itang kita yung mga galit talaga niya, may balat pa. Para akong hubad. Nakatube ako guys, mainit kasi. Subadera. Guys, yun na yung itlog na pula. Oh, naglalangis. Sabi sabihin bago. Agan ba gayon? Naglalangis. Masarap ko din. Ang chili, hindi nakakaganyan. At walang sude magana. Pero mas nakakagana yun. Guys, anong favorite breakfast nyo? Akin lahat po. Takaw. Lahat favorite. Pero favorite meal ko talaga breakfast. Kaysa lunch, kaysa dinner. Kahit breakfast maghapon. Breakfast ng lunch, breakfast ng dinner. Hindi siya sa mga sabaw-sabaw. Ako naman favorite yung mga sauce-sabaw din. Dami namin kape oh. Ngayon tayo sa kape ngayon. Taklob pala. Ice coffee kayo dyan. Starbucks yan. Gusto kang whipped cream.
init. Papunta ng araw. Hindi nakita yung pagkain ko. Naiinitan na. Guys, meron pa tayong rice on the side. Kasi alam na yung mabibitin kami. Iba talaga ang breakfast. Hindi po kami nawawalan ng kanin sa mukbang. Hindi pwedeng walang kanin. Hindi pwedeng basta papak lang. Hindi na ako kita. Mamaya wala na ako. Yung buto ng kamatis, tinatapon ko lang sa tabi ko. Mamaya may tutubo na dito, kamatis. Ang pambila. Magtala ka dyan. Naririnig niyo ba yun, guys? Ang lutong. Ang chicharon. Hindi akong rice ate. Hindi naman maubos yung talong ko. Pag nilagyan ko pa, dito na lang. Makakain. Sorry kung nagkakat kami. Dahil ang ingay po. Sarap. Tapos kagat. Unang kagat, tinapay lahat. Ano yun? Angels. Alam niyo yung angels, guys? Nakanahikaw na, guys. Pagising ko ganito na. Wake up like this. Matapang pa po kay Ate yung ginawa niyang kape. Dapat pala, binlender ko, no? Pwede naman i-ice coffee natin yung may shake, no?
Yung gatas. Gusto ko itong papakin. Isda. Biya. Di parang pinipinit ako. Ano naman yung maingay? Ay, ang ganda na pala itong taa. Parang may bubong. Palalagyan ko pa nga eh. Kasi naiinitan pa ako. Tumatagos pa. Mata mo. Tumatagos pa eh. Kailangan burkasil. Ano yung dahon ng ano? Nasa ilalim kami ng dahon ng madre cacao. Madre cacao. Madre cacao. Kaya hulis ang tawag sa atin. Ewan ko sa iba. Pero sa ano, sa internet, nabasa ito yung ko. ano, bahayan ng mga alibuyboy. Ang dami po dating alibuyboy dito. Pagtatag-ulan eh. Alam mo yung dating bagong anak ako, na alibuyboy ako, napakadami ko sa leeg. Kumuha lang ako ng towel. Maganda yan guys sa ano, sa dog. Anti-dandruff. Maganda yung shampoo. Sabi, ay siya, magawa ka. Ang dami natin dog iya. Hindi mo ginagawa. Dito ko lang na-search. Kasi ano, dinesearch ko, ano kaya meron sa ano. Kubra kasi siyang dami. Ang laki ng puno namin dito na yan, guys. Ilan yan? Sa 2, 3, 4. Guys, mga 10. Naliligiran. Kahit putulin siya, ang bilis niyang umano. Ang bilis niya parang pag tag-ulan, grabe siya lumago. Yan yung ginagawang bakod-bakod, di ba? Papakita namin guys. Malapit na kaming matuklaw ng ahas dito. Tingnan nyo. Konsubo na lang ako. Huwag nga ako. Shout out na ako. Kain mo ka, Ishi. Kaya kay Ate Jerry. Ate, tira namin sa'yo. Baka kay pumayat ng mabuti. Shout out po sa mga Kikay Cravings members. Hello, hello! Kay Just Eat, Mary Mukbang, Reyna nito niya, at si LB Deluxe Vlog. Hi, Yan. guys. Please support their channel, guys. Kikay Cravings member. Shout out po kay Imelda Rojas, Christine Ogawa, Agnes Socorro, Miss May Garcia, kay Miss Lucita Javier, hello po. Michelle Pile, kay Maripe Amor Rusien, hello po madam, kamusta po? Kay Jepron Camba, Lee Brendalyn Lee, ang haba. Ano? Lynn Brendalyn Lee, yan. Kay Darwiza Morgan from London, hello kabayan. Kay Lisel Lingat, syempre kay Little Jumbo. Hello, Little Jumbo. Yes. Kay Miss Buena Pros. Hello, Miss Buena Pros. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa Kikay Craving. Kay Jason Laksamana. Kay Joanna CR. Hello, Cass. At saka sa baby niya na si Tiffany. Hello. Yes. Kay Wana ano? Kay Wannabe. Kay Wannabe. At Tutubi. Sweet Moondrop. Kay Team Diego. Sevilla Family Vlog. Ayan. Kay Discarding Basics. Please follow our FB page, Kikay Cravings. Yes, guys. Paki-follow na po, paki-like, then paki-share na rin po, utang na loob. Utang na loob. Yeah. Parang awa niyo na. Yes. Parang awa niyo na, guys. Paki-follow FB page ng Kikay Cravings. Yes. Thank you po sa patuloy na pagsuporta sa Kikay Cravings, guys. Salamat, guys. Dumadami na tayo. Yan. Dumadami na ang mga nagugutom.
Salamat guys. I love you. Bye. Bye. Ingat Please. po kayo. Please like, share, and subscribe. Bye! Ito gutom na. Sabi ko mag first bite kami. Medyo baba mo. Nakikita yung kilo ko na. Ano pa?